Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Binbin. Taong 1972, Punukulan, Quezon. Itong mga panahong ito, kalilipat lang ng pamilya ni Binbin sa Punukulan. Tubong Bicol talaga ang pamilya niya at nadapo lamang sila sa lugar dahil sa taga-Punukulan ang naging asawa ng kanyang ina. Mahirap man para sa kanilang iwan ang dati nilang tirahan, wala silang magagawa kundi ang sumunod sa pagnanais ng bago nilang padre de pamilya. Sa ilang buwang pananatili doon nila Binbin, ginawa naman nila ang lahat para makibagay sa mga taong naroon. Bilang panganay sa kanilang magkakapatid, siya palagi ang nakakasama ng kanyang ama sa bago nilang hanap buhay. Panatag naman kahit papaano ang kanyang sarili, gawa ng mabait at mapagkakatiwalaan ang kanyang bagong ama. Dahil sa pangingisda noon ng kanilang hanap buhay, kung kaya't palagi silang pumapalaot. Kapag hapon at marami sila noong huli, dinadaan nila ito sa baryo upang ibenta. Bago umuwi ng bahay itong si Binbin, nakasanayan niya nang dumaan sa isang balon kung saan maraming naliligo kapag hapon. Iniiwan niya kasi doon ang kanilang timba at mga balde-balding igib ng tubig na siyang gagamitin nila sa bawat araw na pangangailangan. Bagaman pagod ang kanyang katawan, pinipilit na lamang niya itong pasanin nang sa gayoy wala nang magiging trabaho ang kanyang ama. Isang hapon, kabababa lang noon ni Binbin sa bangka. Bin, huwag ka munang umuwi ha. Dadaan muna tayo sa aking kumpare. Kukunin ko yung lambat na pinagawa ko noong nakaraan. Wika ng ama niya pagbaba niya. Sige ho, tay. Hihintayin ko na lang ho kayo doon sa baryo. May pinapabili po kasi sa akin si inay eh. Isasabay ko na lang. Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang binagtas ni Binbin ang daan patungong baryo. Bagaman marami pa siya noong papasaning balde sa balon, ninais niyang isang tabi na muna ito para lamang masunod ang pabor ng kanyang ama. Habang hinihintay siya noon sa baryo, ramdam na niya noon ang pagdikit ng tubig alat sa kanyang katawan. Sa isip-isip niya, kinakailangan niya talagang maligo dahil masyado nang mainit ang kanyang pakiramdam. Nang makasilay siya ng kalahating galong tubig na dala ng kanyang kakilala, hiningi niya ito para naman kahit papaano'y maibsan ang init ng kanyang katawan. Matapos nilang mag-usap noon ang kanyang kaibigan, agad din naman siya nitong iniwan dahil meron pa itong gagawin sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman siya noong napatayo nang masipat niya ang kanyang ama na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Tay, ano po? Nakuha niyo na ba yung lambat? Tanong ni Binbin. Hindi pa nga anak eh. Wala dun si kumpare. Bukas na lang siguro. Agahan na lang natin. O siya, akin na yung mga isda. Kunin mo na yung mga tubig sa balon. Hihintayin kita sa bahay. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, dali-dali namang tinungo ni Binbin ang balon. Kahit may kadiliman na noon ang paligid, hindi naman siya noon natatakot sa kadahilan ng wala sa kanyang isipan ang tungkol sa mga kababalaghan. Bagaman marami siyang naririnig na usap-usapan sa lugar, mariin itong tinututulan ng kanyang isipan. Dahil sa isip-isip niya, panakot lamang yon para sa mga bata. Marami na ding pagkakataong naglakad si Binbin ng gabi sa lugar, subalit wala ni isa sa mga sinasabing aswang o engkanto ang nagpakita sa kanya. Nang marating na niya ang kinaroroonan ng balon, wala ni isang tao ang bumungad sa kanya roon. Tanging mga sisidlan lamang ng tubig ang nasipat niya sa lugar
na siya namang labis niyang ikinagulat. Inaasahan niya kasi noong marami siya doong madadatnan sa kadahilan ng igiban ang mga ganoong oras. Ba't kaya walang tao rito? Tanong ni Binbin sa kanyang sarili. Kasabay ng kanyang pagwika ay siya namang dali-dali niyang paglapit sa mga balde ng tubig na kanyang itinabi. Medyo binilisan na niya noon ang pagpasa ng mga balde sa kadahilan ng nararamdaman na niya ang pagdilim ng kanyang daraanan. Wala din kasi noong bahay na malapit sa balon na siyang labis niyang ikinabahala. Kung hindi ninyo na itatanong, ang balong pinag-iigiba noon ni Binbin medyo may kalayuan sa mismong baryo. Doon kasi nakitaan ng mga naninirahan doon ng malakas na burabod, kung kaya't doon nila napagpasyahang itayo ang balon. Habang nasa kasagsagan ng pagpasa noon si Binbin, bigla na lamang siyang natigilan nang makaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Wala siya noong kahit na anong nakakatakot na iniisip, pero para bang bigla na lamang nanginig ang kanyang buong katawan dahil sa pagramdam nito ng labis na takot sa buong paligid. Ilang minuto din siya noong binalot ng ganoong pakiramdam hanggang sa napagpasyahan na niyang bumalik sa balon. Pinilis-bilisan na niya noon ang kanyang paggalaw sa kadahilanang nag-iisang balde na lamang ng tubig ang natira doon. Nang akmang papasanin na yon ni Binbin, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng isang mahinang pagbuhos ng tubig di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang isang nilalang na nababalot ng isang maitim na tela. Dahil sa kanyang mga nakita, para bang tuluyan siyang naalisa ng kakayahang gumalaw. Kahit anong pilit niya noong sumigaw, wala ni isang tinig ang lumalabas sa kanyang bunganga. Habang lumalapit sa kanya ang isang napakaitim na tela, dahan-dahan naman siyang napapaluhod sa kanyang kinaroroonan. Ang tanging naririnig lamang niya noon sa nilalang ay ang mahinang bulong nitong parang umaangil. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakalapit sa kanya ang nilalang na yon at kasabay nito ang dahan-dahang paghawak nito sa kanyang leeg. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod sa nais na gawin ng nilalang. Pagharap niya noon sa pagmumukha nito, bumungad sa kanya ang isang mukha ng naaagnas na tao. Habang nagkakatitigan sila noon, rinig na rinig ni Binbin ang dahan-dahang pag-uusal nito. Maya-maya pa, doon na niya naramdaman ang paghigop ng kanyang kaluluwa na siya namang labis niyang ikinabahala. Pilit man siya noong nagpupumiglas, ngunit wala siyang lakas para labanan ang puwersa nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nanghina ang kanyang katawan dahil sa pagkawala ng kanyang diwa. Nang akmang mahihimatay na noon si Binbin, bigla namang bumalik ang kanyang ulirat nang marinig niya ang kanyang amang sumisigaw ng, "Demonyo ka! Layuan mo ang anak ko!" Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman yung sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat naman ito ng nilalang, mabilisan naman yung kumaripas ng takbo patungo sa isang daan, di kalayuan sa baryo. Hindi na ito sinundan pa ng kanyang ama, gawa ng kaligtasan niya muna ang iniisip nito. "Bin, gumising ka! Ano nangyari sa'yo? Bin, gising!" Nag-aalalang tanong ng kanyang ama habang ibinababa sa lupa ang kanyang daladalang sulo. Nang mapasa na siya nito, dali-dali naman silang umalis sa balon sa kadahilan ng ramdam na ramdam pa nilang dalawa na naroon ang nilalang. Animoy naghihintay lamang yon na maapula ang apoy ng sulo para magawa na nitong atakihin silang dalawa.
Nang makalayo na sila sa lugar, pinaalalahanan naman siya ng kanyang ama na kahit na anong mangyari, huwag na huwag niyang titingnan pa ang balon habang lumalayo sila. Magiging mapanganib yon sa kanilang dalawa, gawa ng maaari silang lusubin noon ng nilalang kahit meron silang daladalang sulo. Matapos itong marinig ni Binbin, pinili na lamang niyang pumikit habang pinakikiramdaman ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kanilang bahay. Dali-dali silang pumasok sa loob nito at mabilis ang sinara ang lahat ng bintana at pinto. Nagsaboy din noon ang asin ng kanyang ama papaikot sa dingding para masiguro ang kaligtasan ng kanilang pamilya. Habang nilalapatan nila ng paunang lunas si Binbin, mayat maya naman sa kakaiyak ang kanyang ina. Nangako naman noon ang kanyang amang walang mangyayaring masama sa kanya sa kadahilanang nagawa niyang mapigilan ang pagkain sa kanya ng aswang. Bin, di ba palagi kong pinapaalala sa'yo? Kapag walang tao sa bubon, wag na wag kang tumungo roon. Masyadong mapanganib para sa atin ang gabi, sapagkat hindi lang tayong mga nilalang na naninirahan sa baryo. Galit na wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ni Binbin, pinilit naman niyang tulungan ang kanyang sarili na tumayo. Pasensya na ho kayo, Tay. Akala ko kasi biro lamang ang paalala mong yun. Hindi ko na ho yun uulitin. Sagot naman niya sa kanyang ama habang labis na nanghihina. Matapos itong marinig ng kanyang mga magulang, doon nila pinag-usapan ang tungkol sa nilalang na kanilang nasilayan. Ayon sa ama ni Binbin, matagal nang nananalasa ang ganoong nilalang sa kanilang lugar. Marami na ding nabiktima yon sa balon, kung kaya't pag sumasalok doon ng tubig ang mga taga-baryo, sinisigurado nilang meron silang kasamang iilang kamag-anak. Naniniwala kasi noon ang mga taga-baryo na hindi sila madudukot ng nilalang kung meron silang kasamang nagmamasid sa paligid. Dagdag pa ng kanyang ama, takot ang nilalang na yon kapag maraming tao sa lugar, kung kaya't hindi na ito naging banta sa kanilang kaligtasan sa loob ng ilang buwan. Iniiwasan niya din itong ilahad sa mga anak ng kanyang asawa nang sa gayoy hindi ito magdulot ng pagkatakot sa kanila. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng istorya ng kanilang padre de pamilya, doon na pag-alaman ni Binbin ang mga kuro-kurong pumapalibot sa pagkakakilanlan ng nilalang. Ayon sa mga matatandang nakasilay sa nilalang na yon, hindi malayong kababaryo lamang nila ang nagbibigay takot sa kanilang lugar. Bagaman malabo sa kanila ang lahi nito o pinagmulan, iisa lang ang kanilang nasisiguro. At yon ay kumakain yon ng tao kapag kabuwanan ng Abril at Mayo. Kadalasan ding binibiktima ng nilalang sa kanilang lugar ay ang mga batang mag-isang nag-iigib ng tubig sa balon, disoras man o umaga. May lumaganap nga noon sa kanilang istorya ukol sa isang lalaking hinila ng nilalang papailalim ng balon. Ilang araw din yung hindi nakita hanggang sa bigla na lamang itong nasilayan sa isang masukal na daan. Tangan-tangan ang bangkay nito ng isang aso na halos hindi na magawang makilala dahil sa karumal-dumal na nangyari sa bangkay. Napag-alaman din noon ng mga kamag-anak ng biktima na nawawala ang utak ng bangkay maging ang kabuuan ng laman loob nito. Matapos yung mailahad ng kanyang ama, mariin siya nitong pinaalalahanan ukol sa kanyang mga kinakailangang gawin. Bin, magmula sa araw na ito, magpasama ka na sa akin kung iigib ka ng tubig. Lahat din ng maririnig mong bulong sa iyong isipan, wag na wag mong ipagsasawalang bahala. Kahit anong ingay o panaginip ang iyong maalala na kasama ang nilalang na yon, ipagbigay alam mo sa akin. Wika ng kanyang ama.
Nang marinig naman ni Binbin ang sinabi nito, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Matapos nilang mag-usap, dinala na muna siya ng kanyang ama sa kanyang silid upang pagpahingahin. Habang nagpapahinga noon si Binbin, rinig na rinig niya ang kanyang mga magulang na nagtatalo. Dala ng kuryosidad noon ng bata, ninais niyang pakinggan ang mga bagay na pinagtatalunan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya narinig ang kanyang ina na nagsasabi ng, "Efren, mas mabuti sigurong bumalik na lang tayo sa Bicol. Mukhang hindi yata tayo dito mamumuhay ng payapa kung ganito ang nararanasan ng ating mga anak. Alam kong mahal mo sila Binbin at ayaw mo siyang mapahamak. Kaya kung ako sa'yo, mas mainam na sundin mo ang aking payo." Sige, susunod ako sa iyong gusto. Pero pakiusap, bigyan mo ako ng pagkakataon para magawa ang nais kong gawin dito. Alam mo naman, di ba? Napakahalaga ng gagawin ko sa lugar na ito. Ayokong mamulat ang dinadala mong supling na hindi nito nakikilala ang kanyang lolo. Wala akong pakialam kung demonyong paningin ang karamihan sa kanya. Ang mahalaga makilala mo siya at nila Binbin bilang aking ama. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Binbin, agad namang binalot ng katanungan ang kanyang sarili. Halos hindi niya noon maunawaan ang nais iparating na mensahe ng kanyang ama na para bang merong pang malalim na dahilan kung bakit sila nanirahan sa panukulan. Kinaumagahan, patuloy naman ang kanilang normal na pamumuhay. Sa kabila ng nangyari noong nagdaang gabi, isinama pa rin siya ng kanyang ama sa laot. Bagaman may takot pa noon sa katawan si Binbin, panatag naman siyang walang mangyayari sa kanya kung susundin niya ang lahat ng sasabihin ng kanyang ama. Para makalimutan ng binata noon ang masalimuot na nangyari sa kanya, kung ano-ano naman ang ginagawang pag-aaliw ng kanyang ama para lamang maialis sa kanyang isipan ang tungkol sa nilalang. Kinahapunan, pagdaong ng bangka nila sa dalampasigan, sinamahan si Binbin ng kanyang ama patungo sa bubon. Pagdating nila doon, agad naman nilang kinuha ang 3 balde ng tubig at dali-daling dinala patungo sa kanilang tahanan. Bagaman takot na takot noon si Binbin, ninais na lamang niyang tatagan ang kanyang sarili para naman kahit papaano'y magawa niya pa ring maisagawa ng maayos ang kanyang trabaho. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla namang natigilan ng kanyang ama nang makasalubong sila ng isang matanda. Uugod-ugod na ang matandang yon at napakadungis ng itsura nito. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang paningin ni Binbin sa kanyang ama nang magwika ito ng, Bin, lumapit ka rito. Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang lumapit ng walang pagdadalawang isip. Paglapit niya noon sa matanda, laking gulat na lamang niya nang maamoy niya ang baho ng demonyong kanyang nakita noong nagdaang gabi. Sa puntong yon, hindi na maiwasang matakot ni Binbin sa matanda dahil sa mga bagay na kanyang naamoy. Kahit kalunos-lunos ang itsura ng matandang yon, hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong awa rito. "Tay, sino ho siya?" Mahinang tanong ni Binbin. Siya ang rason, anak, kung bakit tayo nanirahan dito ng pansamantala. Matuwa ka sapagkat ang pagpapakita niya ay isang hudyat ng ating pagbalik sa dati ninyong tahanan. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, doon na siya ipinakilala ng kanyang ama sa kanyang lolo. Hindi naman noon tumanggi pa si Binbin, gawa ng ayaw niyang mapahiya ang kanyang ama sa harap ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatitig sa kanya ang matandang yon habang nagsasabi ng, Pasensya ka na, Apo.
Hindi kita nakilala. Huwag kang mag-alala. Babawiin ko na ang anumang pinadapo ko sa'yo. Malaya ka na sa paryong ito sapagkat hindi ka na iba sa aming dugo. Nang marinig ito ni Binbin, tila ba nakaramdam siya ng kung anong pagkaluwag ng kanyang paghinga. Dahil sa bata pa siya noon, kung kaya't ipinagsawalang bahala na lamang niya ang sinabi ng matanda. Matapos itong makipag-usap sa kanyang ama, agad din naman sila noong bumalik sa kanilang tahanan. Habang naglalakad sila, pansin na pansin ni Binbin ang labis na pagkagalak ng kanyang ama. Hindi na niya ito gaano pang pinansin sa kadahilanang marami pa sila noong gagawin. Pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang ibinalita ng kanyang ama sa kanyang ina ang mabuting balita nito. Noon ding gabi, napagpasyahan na nilang 1 buwan na lamang ang kanilang pananatili sa lugar ng panukulan. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging payapa ang kanilang pamumuhay sa lugar. Madalas na dinoong bumisita ang matanda sa kanilang pamamahay sa tuwing sasapit ang takip silim. Bukas naman ang kanilang bahay noon para sa matanda sa kadahilanang hindi na din ito iba sa kanila. Habang nakikilala ni Binbin ang matandang yon, marami na siyang napapansing kakaiba. Ang labis niya doong ipinagtataka sa matanda ay kung bakit nakakaya pa nitong makapaglakad ng tuwid sa kabila ng kanyang labis na katandaan at mga sugat sa paanan. Ang iniisip na lamang niya noon ay batak yon sa paglalakad kung kaya't sanay na ang mga paa nito. Isang gabi, nagkataon namang tinawag ng kalikasan ang ina ni Binbin. Siyempre, bilang buntis, hindi ito maaaring lumabas ng 10 oras. Nang wala na sila noong pagpipilian, nagpasama na lamang si Binbin sa kanyang ama patungo sa balon upang makapag-igib ng tubig. Tig-isa naman silang dala noon nang sa gayoy hindi sila malapitan ng kahit na anong nilalang. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid upang maramdaman ang mga hindi kaaya-ayang nilalang sa paligid. Maya-maya pa, nang matanaw na nila ang balon, bigla na lamang silang natigilan nang masipat nila ang nilalang na minsang bumiktima sa kanya na merong tangan-tangang katawan ng isang bata. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, bigla namang napasigaw si Binbin nang masipat niya ang kanyang sariling pagmumuka. Dali-dali naman siya noong nilapitan ng kanyang ama at mabilisang tinakpa ng kanyang bunganga. Inilayo na din siya noon sa balon nang sa gayoy hindi na ito magdulot ng labis na pagkatakot sa kanyang katawan. Bin, dito ka lang ha. Igib lang ako ng tubig. Kahit anong maramdaman mo, huwag na huwag mong imumulat ang iyong mga mata. Sandali lang ako anak, huwag kang mag-alala. Babalikan din kita kaagad. Wika ng kanyang ama habang patuloy siya nitong niyayakap. Nang marinig naman ito ni Binbin, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod sa nais ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nakabalik at dali-dali naman siya nitong inalalayan pabalik sa kanilang tahanan. Pagpasok nila noon sa loob ng bahay, doon na nga bumuhos ng husto ang kanyang luha dahil sa labis na takot. Ilang linggo din siya noong tinrangkaso, gawa ng patuloy pa ring bumabalik sa kanyang memorya ang kahindik-hindik na anyo ng nilalang. Sa pagsapit ng kanilang pag-alis, muli na namang nagpakita sa kanila ang matanda na masayang kumakaway sa kanila habang sumasakay sila ng bangka. Bago nila nilisan noon ang lugar, doon kinausap ng matanda si Binbin para humingi ng tawad. Pasensya ka na, apo, kung hindi naging maganda ang pagtira ninyo rito.
Labis-labis akong humihingi ng dispensa sa iyo, Apo. Sana mapatawad mo ko. At sana'y magkaroon pa rin kayo ng kagustuhang bumalik dito sa ating baryo. Ingatan mo ang iyong ama. Mabait na tao yan. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong niyakap si Binbin ng walang pagdadalawang isip. Hinayaan lang naman niya ito sa kadahilan ng kahit papaano'y napalapit na ang kanyang loob sa matanda. Pagbalik nila noon ng Bicol, tuluyan na ngang naging maayos ang kanilang pamumuhay. Bagaman bumabalik pa rin ang kanyang alaala ng nakaraan, pilit naman niya itong iwinawaglit sa kanyang isipan. Bago mamatay noon ang kanyang ama, kabilin-bilinan nito sa kanila na bumalik sa panukalan para bisitahin ang kanilang lolo. Labis kasing naniniwala noon ang kanyang ama na buhay pa ang kanilang lolo na nakatira sa lugar na yon. Bagaman wala nang balak na bumalik doon sila Binbin, sinang-ayunan na lamang nila ito para naman kahit papaano'y magawa na nitong matahimik. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumaki si Binbin. Maaga pa siya noong nakapangasawa dahil na rin sa labis na kahirapan. Kahit may pamilya na siya noon, nananatili pa rin sila sa ilalim ng puder ng kanyang ina dahil sa wala pa silang kakayahang makapagpatayo ng kanilang sariling barong-barong. Nang dumating ang panahong lumaki na ang supling ni Binbin, kabilin-bilinan niya rito palagi na kapag sumasapit ang takip silim, iwasan na nilang magawi sa bubon. Dahil meron na siyang naging karanasan doon, noong minsan na siyang maging biktima ng ama ng kanilang bagong padre de pamilya. Okay, opinyon ko lang sa kwento. Medyo naguguluhan lang ako. Ano ba, Binbin? Bagong tatay nyo ba to? O tatay nyo tapos lumipat kayo sa lugar? Pero ang sabi kasi sa kwento, mamimiss nila yung bago nilang tahanan kasi kailangan nilang lumipat nga dito sa lugar nung padre de pamilya nila. Gawa nga ng dun siya original na nakatira. So parang ang lumalabas, pinanganak na sila Binbin bago pa sila lumipat doon. Tama ba? Tama ba ako ng pagkakaintindi sa kwento? Sorry, medyo may sakit kasi ako ngayon na naririnig nyo naman yan sa boses ko. Kaya na nangyayari, hindi ko masyado naiintindihan yung simula ng kwento. Pero sa simula lang naman, the rest medyo nagigets ko na ng konti. Yun lang, gusto ko lang maklaro kung tatay niya ba to na original or stepfather. Kayo, baka sakaling yung mga listener natin dyan na malulupit yung pakikinig, pakicorrect naman ako, pakicomment naman sa baba kung tatay ba niya originally or stepfather. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.